Sa ibang balita, lusot na po sa komite ang House Bill 6152 na nagko-compress sa working days ng mga empleyado na maging 4 o 5 araw na lamang kaysa normal na 5 hanggang 6 na araw ang pasok sa trabaho. Sa makatuwid, magiging higit 8 oras kada araw ang trabaho ng bawat empleyado, bagay na umani ng samot-saring reaksyon. Isa na po riyan ang saloobin ng mga negosyante. Alamin sa report na ito. Naaprubahan na sa ikatlong pagdinig sa Kongreso ang 4 days work week na gustong ipanukala ng pamahalaan. Umani naman ang iba't ibang reaksyon ng House Bill na ito mula sa mga empleyado, maging sa mga employer kasama na dyan ang mga negosyante sa lalawigan. Nagpahayag ng personal na saloobin si Jesnick Dao, presidente ng Pampanga Chambers of Commerce and Industry, na kumporme pa din daw ito sa uri ng trabaho. Aniya, may advantage at disadvantage daw ang ganitong uri ng panukala. It will just save the employee a lot. Makakatipid siya sa pamasahe, makakatipid siya sa food and all that, and he or she will have more time for the family. Kaya lang ang ibang sector against this because sabi nila yung quality of work will not be the same for the additional 2 hours kasi nga naman masyado ng pagod yung tao. And that is why I'm saying depende kung anong industry o kung anong trabaho ng tao. Hindi umano tutol sa House Bill si Jesnick Dao, ngunit sana'y hindi raw maging mandatory kundi maging selective o maging voluntaryo sa parte ng mga empleyado kung gusto nilang pumasok ng 4 o 5 araw. Nakikita niyang solusyon para sa mga trabahador sa opisina ay dapat bumoto o magkaisa sa isang desisyon ang mga empleyado sa isang kumpanya. Kung titignan umano sa parte ng mga negosyante, makakatipid din umano sila ngunit may nakikita siyang suliranin. The longer the hours, pababa na yung pababa na yung efficiency ng isang tao, which is natural. Kahit sa tao naman, kung kailan siya tumatagal sa trabaho, doon bumababa na yung energy niya, so yung output niya or yung efficiency niya, bababa yun. So I don't think magiging advantage dun sa employer yon. Dagdag pa niya, makakabawas din daw ito sa traffic congestion sa pangunahing kalsada sa bansa. Samantala, hindi pa nagbibigay ng saloobin ang ibang kasapi ng PAMCHAM hinggil sa House Bill na ito. Pero sa tansya ni Jesnick Dao ay okay lang umano sa mga negosyante ito. Ako si Angelica Simpao, nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.